Yun mga katropa, meron na naman ako isang share sa inyo, baka makatulong lalong lalo na sa mga owner ng Mazda. Yan, especially sa Mazda mga katropa. Si-share ko lang baka sakaling ma-encounter nyo at makatulong sa inyo na makapag-save kayo ng budget pagdating sa parts na to mga katropa. So siyempre bago yung lahat, maraming salamat sa pagsuporta sa aking channel, lalong lalo na yung mga subscriber, YouTuber, sa mga nagko-comment sa aking comment section. Yan, maraming salamat mga katropa. Huwag nyo kalimutan mag-like at subscribe mga katropa. Shout out sa Mechanic Group Admin, kay parang Janjan, kay parang Louie, kay Sir Peter Tax, at sa mga group member. Yan, sa mga group admin, sa ating mga member, shout out sa inyo lahat mga katropa. Yun nga mga katropa, i-share ko sa inyo yung isang tunog na naman mga katropa sa steering na naman. Ito basic lang, sa ibabaw naman yung tunog mga katropa. Baka lang ma-encounter nyo, makatulong sa inyo at para makapag-save din ng budget sa first step na gagawin natin mga katropa. Yan, baka makuha natin sa hilot. So let's go. Bago natin baklasin mga katropa yung ating parts na i-repair or igagawa ng paraan na ilulubricate, so paparinig ko na muna sa inyo yung tunog mga katropa para magkaroon kayo ng idea. So ito yun mga katropa. So yun yung tunog. Naka-start tayo off natin yung engine. So naka-off. Ayun. So may tunog pa rin. Yan. Yan yung ating bibigyan ng solusyon mga katropa. Hanggat maaari, tulungan natin si customer na ma-save yung budget niya para sa pambili sa parts na yun. So tara, i-show ko sa inyo kung ano yung parts na ating i-pre up or ilulubricate mga katropa. So yung parts nating ilulubricate, tatanggalin mga katropa, i-repair natin yung kanyang intermediate shaft o yung kanyang steering coupling. Yan, ito. Yan kasi natunog yan mga katropa, sample natin. Tingnan natin kung dyan nga tumutunog. Ay, nag-lock yung ating steering. Wait lang, on natin. Ayan. Ayan no. So dalawa lang pwede panggalingan yan, steering rack tsaka yung coupling. Yan, tunog na yan. Wala sa ano yan, wala sa motor, kasi motor hindi naman gumagana yan, hindi siya nakalaban. Kasi yung motor pag nag-on tayo, ginaano natin yan, lalaban yan mga katropa. So hindi naka-on yung motor kaya hindi laban yan. So yung problema niyan nandiyan sa intermediate shaft or steering assembly. Yan. So pagtanggal naman ng intermediate shaft, ito yun ito yan. Yan, meron siyang ball dyan 12 mm. Tapos tatanggalin natin tong cover, meron din siyang 12 mm dyan sa dugtungan. So sa pagtanggal ito, ihila lang. Yan. So ayan mga katropa yung bolt 12mm. Yan, tatanggalin natin 12mm tsaka 12mm doon sa taas. Yan, tatanggalin natin mga katropa. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Tatanggalin ko muna para ma-repair natin. Sishow ko sa inyo kung paano natin i-repair para magkaroon kayo ng idea, lalo na mga customer or mga katropa natin dyan. So yun mga tropa, natanggal natin yung dalawang bolt sa ating joint. So bago nyo tanggalin yung intermediate shaft, so make sure nyo na naka-center yung steering natin mga katropa, para hindi na tayo mahirapan mag-center mamaya, para dire-diretso lang yung ating pagkabit. So sa pagtanggal naman, basic lang yan. Hilahin lang natin to yan, tapos hihilahin lang natin to dito sa taas. Yan, tanggal na yung ating intermediate shaft. Mamaya i-share ko sa inyo kung paano natin na
bubuksan at lalagyan ng lubrication. So ito yung ating intermediate shaft mga katropa. So siyempre pag naibaba nyo, check nyo na rin yung mga joint kung may play ba o wala. So isa sa panggagalingan ng tumutunog yung ating steering, itong ating intermediate shaft. So ngayon bibigyan lang natin siya ng lubrication mga katropa, sakaling makuha natin dito. Kung hindi man dito manggagaling mga katropa, yun sa steering rack na yung problema nito mga katropa. Yan. So pagtatanggal naman mga katropa, kung mapapansin nyo itong lock na to, yan. So yan, nakalock yan dito. So sisikwatin nyo lang dito yan, sisikwatin nyo lang dito yan, kabilaan. Yan, nasikwat ko na yan, kabilaan. Yan. Tapos pagtanggal yan, ilalabas nyo lang to, kasi yan yung pinaka shield nya mga katropa. Merong rubber dito yan. Tapos huhugutin na yan mga katropa, lalabas na yan. Ayaw lumabas. So tapos huhugutin nyo na siya mga katropa. Pag nailabas nyo na to, hugutin nyo lang ganyan. So yan, may bearing, ayan o, may bearing siya rito mga katropa. Yun, nalaglag yung bearing niya. Mayroon pang isa yan, ayan, mayroon mga bearing yan, dalawa, ayan, mga bearing. Tingnan natin kung mailalabas natin mga katropa. Kasi mayroong mga lock, nakalak yan, dalawa. Kasi ito may grasa mga katropa, natutuyuan ng grasa kaya nagkakaroon siya ng play. Yun yung iwawala yung bearing mga katropa. Yan, apat. Meron pang bearing yan, maraming bearing sa loob. Yun. So ilang bearing na tayo. Kukuha tayo ng magnet mga katropa para hindi mawala. So ito yung magnet natin. Magnet natin yung mga bearing natin na natatanggal para hindi siya mawala. Ilan na yung tanggal natin kabilaan. So 2, 4, 6, 8, 9, 10. So mayroon pa rito yan sa loob mga katropa. So kung di nyo naman matanggal yung lahat ng bearing at nahihirapan, pwede nyo naman siyang ilubricate na yan mga katropa. Lagyan nyo ng grease dito, tapos ilabas pasok nyo lang yan mga katropa. Sampulan natin tong ano na to, sampulan natin. Tapos siksikan nyo ng grasa rito sa area na to mga katropa, yung gilid na yan, siksikan nyo lang ng grasa yan. Dalawa. Alabasin yan, tapos ilalagyan natin ng grasa mga katropa para lubricate natin ang maayos. So nailabas na natin mga katropa, wala nang grasa, natuyo na mga katropa. So ngayon lalagyan natin ng grasa yan mga katropa. Yan. Ngayon sa paglalagay ng bearing, same dapat, kung ilan yung sa kabila, yun din yung kabila. Kaya bibilangin natin yung bearing kung ilan siya, para pantay mga katropa. Lilinisin ko muna mga katropa yung ating shop. So yun mga katropa, nalagyan na natin ng grasa. Lagyan natin ng grasa ng konti rito sa loob. Tapos sunod na gagawin nyo, i-bend nyo na yung lock dito para pag tulak nyo kung sana siya maglalak.
Kagaya nito. Dito ko na-bend ko na. So, bibigyan ko lang kayo ng sample. I-bend natin ng konti papasok. Yan. Para pagtulak natin, maglalak na lang siya kusa mga katropa. So ngayon, try natin i-hilera dito yung bearing. Kasi yung bearing natin is 24. So, tig to 12. Tig to 12 sila mga katropa. So, try natin ipasok ng ganito kung papasok siya. Tapos papasok natin. Hanapin natin yung line niya dito. Yan, yung line. Medyo kailangan natin ipasok ng isa-isa dahil ito matalon. Dapat nakapigil yun dito sa may bearing. Yan. Malabas yung grease. Bawasan natin ang grease. Nakalalay ay sa bearing. Tulak natin. Yan. Dapat na lang. Pasok na. Ito na lang. Pasok na. Pasok na yun mga katropa, ilalak na lang natin. Tapos ilalak natin mga katropa. Medyo matigas ilak. So kailangan natin ng ayan natin. Ayan natin pakukin. Yun. Tingnan natin kung nakalak na. Yan, nakalak na oh. Nakalak na agad. So kaya nila dinesign na ganito ito mga katropa. Sa pantawag dito yung collapsible mga katropa. Ang tawag nila dito collapsible. Yun lang yun mga katropa. Yan lang kabisik yung ating paglubukit. Ngayon, tetestingin natin dun. Ikakabit natin, tetestingin natin kung mayroon pang alog mga katropa. So yan mga katropa na, ikabit na natin yung ating intermediate shop. Ngayon, tetestingin natin mga katropa kung iingay pa ba. So balik muna natin tong kanyang cover dito sa baba. Sa cover, madali na lang naman yung cover. Balik. Tutulak lang yan mga katropa. Yan. So ganyan lang yung cover. So ngayon, testingin natin yung walang hindi muna naka-start. So wala nang tunog. Mas maganda kung dito tayo sa loob. Yan. So tanggalin na natin tong ilaw.
Pasok tayo dito sa loob para marinig natin kung meron pa ba. Yan. So, walang, hindi pa naka-start. Yan. Wala na mga katropa yung tunog. Nag-lock. On natin. Yan, wala na mga katropa oh. Pag winiwigil natin yung steering, yan. Kapansin nyo itong steering, wiwigil ko. So wala nang tunog mga katropa, di kagaya nung kanina. May tunog. So start natin. Yan. So wigil natin. Wala na rin mga katropa. No? Kanina meron. So yun mga katropa. Ganun lang yung yung first step na gagawin nyo, lalong lalo na sa mga owners ng car. Pwede naman lagyan ng grease kasi minsan yung grease nagiging tumitigas yung grease niya. Kaya minsan nagkakaroon ng play yung bearing sa loob. Katagalan nagkakaroon ng play kaya umiingay mga katropa. Dalawa lang naman posibleng panggalingan nun. Iba naman kasi yung ingay sa motor, iba naman yung ingay din sa shop. Pag hinawakan mo yung shop at ginalaw-galaw mo tong steering, mararamdaman mo mga katropa yung ingay dun sa may parting shop. So dalawa lang yan pwede panggalingan, kundi yung steering rack nyo, yung yung intermediate shop or yung collapsible shop mga katropa, dun ang gagaling yung ingay. So ngayon okay na siya, wala na siyang ingay mga katropa. Yan, panggagalingan din yan kapag nalulubak mga katropa yung sasakyan, may tagtag. Pag natagtag siyempre gagalaw din yung collapsible or yung intermediate shop. So sa Mazda kasi intermediate shop kung tawagin. So sa CX-3, CX-5, Mazda 8, Mazda 6, Mazda 2 may mga ganyan mga katropa. So CX-5 pa lang naman yung na-repair ko mga katropa. Yung iba ganun din. Basta man nakabubuksan mga katropa na ilalabas yung shop, nalilinis at nalalagyan ng bagong grasa. Yung iba kasi hindi nabubuksan yata eh. Di ko pa alam sa ibang unit. Pero alam ko lahat naman ng yan nabubuksan. Hindi naman nila maipapasok yan ng ganun-ganun lang mga katropa. Siyempre nabubuksan yan. So pwede nating i-repair mga katropa. Yun, wala nang tunog So yun mga katropa, ganun lang yung pag-repair. Lalong-lalo na yung mga owner ng Mazda dyan, Mazda Sky Active. Ayan, basta mayroong collapsible na ganun na pwedeng i-lubricate, linisin, lagyan ng grease na bago. Pwede yung first step mo ng ganun. Kaysa bibili kayo ng ganyan, so may halaga din. Siguro nasa 1,000 plus din or 5,000 ganyan. Hindi ko lang alam yung price mga katropa kasi kalimitan dito pag tumutunog yan warranty claim, palit pagka mga may warranty pa. So pag wala ng warranty tumutunog yan, palit na lang yan. So siyempre pag tropa-tropa natin yan, i-repair muna natin mga katropa kasi minsan ang tagal din i-repair mga katropa, rin sa oras. Pag nagmamadali hindi rin maganda kasi pag nagmamadali tayo pag nagre-repair mga katropa, mas maganda meron tayong time para natin ng ayos mga katropa yung ating ginagawa. So yun nga, na-repair natin, wala nang tunog smooth ba? Kaysa sa papalitan mo, pwede naman ilinisin, lagyan ng grease. So nakasave pa ng pera yung ating client or si owner. Yan. So sa repair, pwede rin naman mag-labor dyan kahit mga 1,000 sa peso. Pwede rin naman mga katropa kasi napaka-easy lang naman. So siyempre yung 1,000, sabihin nyo mahal pa ba yun? Hindi na mahal yun, mura na yun mga katropa. Kasi nga i-repair kaysa sa magpalit kayo ng 6,000 or 7,000 yung price. Di ko lang alam kung magkano yung price mga katropa. So yun, sa mga owner ng Mazda dyan, pwede nyo gawin. Laging nangyayari sa Mazda yan, umiingay yan mga katropa. Tandaan nyo sa mga Mazda, baka may umingay sa inyo, napunta na kayo sa steering rack, napunta na kayo kung saan yung pala nandun lang yung ingay mga katropa. So itry nyo muna minsan gawin mga katropa bago tayo pumunta sa mga ibang parts. At i-diagnose natin na maayos para i-recommend natin ng ayos sa customer na hindi siya gagastos ng malaki. So makakatipid siya ng budget. So no choice tayo kapag talagang sa steering yung panggagalingan ng ingay mga katropa sa motor or sa steering rack. So no choice talaga si customer. Kung mai-repair natin, i-repair nyo kung kaya nyo mga katropa. So yun mga katropa,
Sana nakakuha kayo ng idea about sa ating intermediate shop or collapsible shop, sa kung paano natin ini-repair para sa tulong natin sa ating customer na makatipid siya ng budget. So hanggang sa muli, stay safe, stay tuned, God bless, bye. Thank you for watching mga katropas. See you in my next video.